Dibdad para gamay na lang ang mabayaran. Ano ba? 제 여객터미널에 열차 Then, 1 year after na. Magpa-call ba daw ito? Dili na lang. Ha? Unya na nga mga video. Sige. Money. Nga, kay basta daw. 문이 열립니다. On? Oh, wrong way. Ay, oo. Diri dito. I remember. Kaya na ka. Isa ha. Ili sorry, grabe sad. Very quick. Ay! Na? Sorry. Ay, Nice yeah. sorry kung ipasulat akong shoes kay. Ako man. Energy. Dahil lang, di lang pagsa. Mainit sila. Uy, limpyo yung basuhan ha. Kuanan kay. Okay, utensils. Kaya, Ano yung kanila? Di na ito siya ganahan mo explain. okay siya ka. Saan yung English pag-English? siya. Ibubuhan yung... Coffee. Saan nila unigo? Diyan mo sa bayan mo actually yawan. Diba? Parang baby shop, ah?
여러분들이 보시기에 왼편으로 깃발은 이동하시겠습니다. Ano yung noodle? Ano? Ah. One mass noodle. Oh. Kani. This one. One couple. Okay. Okay. Let me check. This one, this one. Yeah. This one. Okay raman kag seafood day no. Okay, day. Yung medyo spicy. Kung lang kanya tagayan, kanya na. Ani? Picture ko, mapawan ko. Ano siya ginin mo? Mura sa gagawin ko. Ano siya ginin mo? Diba ba ka? Yung ganun yung nagkakapit na nag-iin. Mag-on na lang.
Oh, sige, ara. Ara lang. Hindi siya pwede kuha ako ng imuha first. Dapat si Joy kay first mo kuha. Dami, no? Wala. Nalagay ang ano mo dahil. Ngayon ra. Alam ko Ako po. lami ilang wow. Ano lang, tagap. Lami ilang wow ko. Parta? Hindi ko Share tayo. ngayo ra. May ako dahil. Yung tatlagin eh, ganun yun. Tungkol sa kuan Joy, dili pwede mo kay magkakak imo. Dami no. Mamay ka. Dami. I like. Yummy. Hehehe. Arisa. Pop Marta or ano yan ah? Kabang mag-elevator dahil. Kanang-kaning. Press ang close, i-press ang open. Ikaw pwede. Dahil, ikaw ba yung manabigit na muna?
kita mamalit. Oh. Ay. Wow. Nata. Set 1, 2, 3, 4. Okay. Isa ako i-share. Pero naka-add sa tuloy. Kaya ka mo. Ang bini. Kita'y maghimo. Okay? Yan ang nori din. Nagdagang nori dito sila sa side. Muna nihatag sila sa damot. Eh, lain man sa daw sila ang mo ball dito. Okay. Para na yung ritual sa pulo. Para na siya pakuling diba? Last lang Ano niya, kita dire.